Member KBP. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos sa lasa at timpla. Magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Hello, masaganang buhay po. Masaganang buhay po. Yes, ma'am, masaganang buhay. Anong pangalan niyo po? Si Mami Karen Buendia po. Mami Karen Bendia. Taga saan po kayo, Mami? Sa Barangay Malikbong, Minalaba, Camsor. Ayun, Mami. Ano ba'y tinira mo na pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Yes po, sir. Subok na subok ko po yung rice coffee. Ako mismo po ang nakapagsabi na maganda po sa katawan ang rice coffee.
coffee po. Hindi lang po sa akin sir nagsubok, pati yung chewin kong 84 years old. Yung sir, pag nakainom siya ng rice coffee sir, talagang masagana siyang kumain. Malakas po yung niya, resistensya niya. Tapos sinubukan ko na rin po kasi siya yung pinauna kong pinainom. Palagi ako nakikinig sa inyo. Then ako, antukin po ako. Malakas ako kumain. So, nakakaalis po yun ng stress po sir. Kasi parang hindi ka na po nakapag-isip na basta pag nakainom ka ng rice coffee. Totoo po yan talaga po. Natubukan ko na po talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang review po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Kasi po meron po kumisibot-sibot sa malapit po sa bato ko. Tapos po po akong diabetes. Na uminom po ako ng Rice Coffee Mix nyo, nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakakaapat na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Malimbiyan, nagagaungan po ko po, 34 years old po. Anong magandang naitulong sa iyo sa paggamit mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Dati po kaya naibigay po ako, tapos ang siguro ako po filming mapti, dahil po halos nakaturog tulog. Iba ang pagmati po sa payo, firme po akong lula, po kaya ako anong Ano na ang namatain mong pagbabago sa lawas po nindo? Dahil na po ako masyadong nalulula, kaya po nagbibigay na itong maapdi ang sikmura. Lalo po nagana sa pagdaka, nakakaturog na po ako siguro po mga 7 to 8 hours na po. Dahil naman po ako, kamati naman po ni Lula. Sana po, itry po ninyo para po masubukan po ninyo ang bisa, ang rice coffee po. Nasubukan ko na po ini. Okay man po siya, pabisa mo. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Jimboy Lontok, Camarines Norte. Nakagamit na kabili ka na po ba ng Rice Coffee Mix? Nagagamit na po. Ay, nung gumastos po ako rin, wala po sakit ng tiyan po. Hindi na ako nagkakapit. Bukod sa sakit ng tiyan, ano pang naramdaman mong pagbabago? Nakagamit na kayo ng Rice Coffee Mix na to. Para po sumigla ang katawan ko, tapos parang nagano pakiramdam. Anong may papayo mo sa ating mga nakikinig? Payo ko po ay hanap ng sir ng yung po para po maramdaman nila na maganda ang katawan ng rice coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Iwan ng gada ay talaga ning overdose. Magkasunon sa lawas. Namamati mo man tulos ang ginhawan na hatod kan rice coffee. Ka naghihingal, ang memorya mo magayunon. Kapag nagsasaulo ka din mga formula, matibay. Mas nagkaturog ako nin mga alasusin na. Pag mata mo man girasay, maray ang pagmati. Pagkaro ka man sa nagkaturog din 6 to 8 hours. Bago maubos sa karton, namamati na po ang ginhawan. Tulad na benepisyo kan rice coffee. Mga day pa po naka-testing nin rice coffee mix. Sige na, magbakal na kamo sa pirbing na uubusan digdi sa katanduanes. Day na ako magduwa-duwa, magbakal na kamo. Ano po palang pangalan po ninyo? James Soledad, Ilang taon na kayo? 25 po. 25. Engineering student po kayo. Ano po? Yun po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po, Si DC, taga saan ka DC? nararayan sa Lugigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Iyon na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, hindi na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung tiyan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee?
Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Mula po nang maggamit po ako ng Rice Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilom. Totoo talaga po. Mayo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang Rice Coffee dahil talagang subok ko na talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Montero, sir! Si Ma'am Rose Montero. Ma'am Rose, ano ang nagka-interest sa iyo, Ma'am Rose? Bumili na ating Rice Herbal Coffee from Pangasinan. Go ahead po, Ma'am Rose. Noon, ang nakainom ako ng Rice Herbal Coffee, mahinay katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ngayong narinig mo na sa programang ito ang kagalingan, punta na kaagad sa mga butika, pharmacies at mga drugstore sa inyong mga lugar at ipangtanong-tanong na po ang Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1 at iba pang mga Rice Herbal products. Huwag na maghintay mga nanay at tatay. Oras ay mahalaga sa ating kalagayan. Hindi maiibsan ang mga karamdaman kung hindi natin susubukan ang kagalingang ibinibigay ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Baka ito na po ang kasagutan sa ating mga dasal. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Kumusta mga kaibigan? Okay ba kayo riyan? Hoy, kumusta ang buhay-buhay natin? Okay po ba kayo dyan? Naway nasa mabuti kayong sitwasyon at kalagayan. Abay, live na naman tayo saglit na pagbigyan natin ng ating mga suki, mga caller. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello. Hello. Hello, masaganang buhay. Yeah, masaganang buhay po. Taga saan po kayo? Taga Bicol po. Saan sa Bicol? Sa sa Sorsogon. Sa Sorsogon. Ano pong ating may paglilingkod from Bicol, Sorsogon? Go ahead po. Saan kayo dyan sa Sorsogon? Ano ba to? Yung itatanong ko, anong sakit Opo, pwede. Kayo po ba'y laging nakikinig o bago pa lang? Bago pa lang po. Bago pa lang. Ano pong itatanong po ninyo? Go ahead po. Yung kaibigan ko po kasi, yung parang ang ubo niya, yung parang yung sabi daw po, yung lamig daw po na sa likod. Lamig sa likod. Unang-una, para makasiguro po kayo. Ha? Singaw ng aircon po. Ano? Singaw po ng aircon daw. Singaw ng... ilang taon na ba yung kaibigan nyo po? 20 years old. 20 years old. Lalaki o babae? Babae po. O anong trabaho po? Sa yung tile center po. Tile center. O anong nararamdaman niya? Yung umuubo lang naman. O umuubo. Tapos ano pa? Yung likod niya po sumasakit to. Nag-ano daw po sa dibdib niya. Baka laging babad sa lamig or laging tutok sa electric fan.
Ayun nga po. Oh, sabi na eh. Sumasakit ang likod unang-una kung laging nasa air condition, hindi na iinitan or hindi nagpapainit. Ano po? Or minsan naman tutok sa electric fan. Tama po ba? Opo, tama Oh, tapos lagi bang nag-aalsa ng mga mabibigat? Hindi naman po gaano. Oh, tapos anong problema niya? Umuubo lang naman po siya. Umuubo, unang-una, mahilig bang uminom ng mga soft drinks, mga malalamig na tubig? Opo. Oh, ganun yun. Lagi bang nagpapalipas gutom? Ganon din po. Nalilipasan Oh, din. di ba? Oh, siya ba'y exposed sa mga taong naninigarilyo or naninigarilyo ba siya? Hindi naman po. Oh, pero yung may mga kaibigan siyang naninigarilyo, nalalanghap niya ba yung usok? Opo. Oh. Parang ganun. Oh, parang gano'n. O yun ang mga binanggit natin, ang mga contributing factors. Ngayon, ano pong tanong nyo po? Ano po bang pwedeng igamot po doon? O unang-una, bago sa gamutan, abay iwasan niya muna yung laging tutok sa electric fan or sa aircon. Ano po? Pangalawa, iwasan ang pagpapalipas gutom. Tapos, iwasan kapag gutom na gutom, iwasan ang pag-i-snack ng soft drinks na may tinapay or tinapay na may soft drinks. Diba? Tama po ba? Nalilipasan gutom yan. Tapos, ang pagpupupuyat. Tama ba? Oh, yun ang mga tinatawag natin ng mga iwasan, mga bagay na bawal. Huwag gawin. Kasi kahit anong iinom mo ng mga gamot, kung ang inyo pong unhealthy lifestyle practices, yun ang pinagmumulan, yun ang sabi nga natin na contributing factors kung bakit umaatake at umuubo. Dehydrated, dala ng lipas gutom, tapos laging basa ang likod at tutok sa electric fan or sa aircon. Tama po ba ako? Oh, ngayon anong tanong mo? Ngayon, para makasiguro, para kampante, walang kabadong nararamdaman, magpa-check up sa doktor. Magpa-check up sa doktor. Baka may primary complex na yan na nauuwi sa tuberculosis. Tama po ba? Magpa-check up sa doktor kasi ang doktor ina-assess yan, ina-analyze yung laboratory check up. Ano po? Huwag tayo basta-basta yung tinatawag natin na mag-self-medicate. Hindi agad-agad dyan sa mga gamot na kukuha. Kasi nga, kahit anong gamot-gamot mo, kainom mo ng itong ating produkto na Rise Herbal Coffee, kung ang inyo pong unhealthy lifestyle practices, yun ang ginagawa. Wala tayong, sabi nga natin, na mangyayaring pagbabago. Pero anyway, pa-check up sa doktor. Ano po? Tapos, magbibili ng doktor ng mga gamot or mga multivitamins, sabayan na pag-inom nitong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Lagi po ba kayong nakikinig sa ating programa? Opo, nakikinig nga po ako ngayon dito. Saan ka dyan sa Sorsogon? Sa Balogo po. Sa Balogo, Sorsogon. Meron na pa tayo dyan na produkto natin na rice. Ang spelling po nito ay R-I-S-E. R-I-S-E, rice. Hindi po ito yung race, Hindi po ito yung sinunog na bigas. Hindi po ito yung karerang kape. R-I-S-E, Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1. Tapos, painumin mo siya 3 to 4 cups every day. Iwasan ang mga soft drinks. Iwasan ang pagpapalipas gutom. Iwasan ang pagpupupuyat kate-text. Kaka-Facebook, kaka-ML. Tama po ba? Nadali ba natin yung mga problema? 3 to 4 cups every day. Di ba sabi mo lagi kang nakikinig, di ba tad-tad tayo ng mga paliwanag pahayag kung anong nagagawang tulong nitong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, sir, di ba? Nakikinig ka lagi. Di ba na siguro naman gaano ka nakatagal nakikinig sa ating programa? Halos taon na rin po, nagikinig po ako sa inyo. Ay naku, sa loob ng isang taon, hindi ka pa ba sumubok, gumamit, uminom nitong ating Rise Herbal Coffee? Hindi pa po. Inantay mo pang lumala muna yung karamdaman mo,
Ito, try ko na po yan ngayon. Oh, ang mga tao talaga, matagal nang nakikinig. Kung hindi kita pinapagalitan ha. Pinapaalalahanan lang kita. Tama po ba? Opo. Oh, ang mga Pinoy talaga, anyway, ito yung wala naman pong side effect at wala naman pong overdose. I-try mo 3 to 4 cups everyday. Ano po? Ha? Okay na po ba? O isang taon ka na palang nakikinig, hindi man lang sumagi sa iyong isipan na subukan ang pag-inom 3 to 4 cups everyday. Ano po? Ano pang ibig sabihin? Ano pa? May tanong pa po ako isa. Ano pang tanong mo? Yung isa po naman pong kaibigan ko, babae din po kasi. Oh, babaero ka talaga, ano? Hindi naman po sa babaero. Oh. Tapos? Po kasing makakausap po kayo, kaya ako na lang pong inuutusan. Oh, sige. Ano ang problema ng iyong mga kaibigang babae na bilang babaero ka? Ano po? Ano po siya, yung hindi nakapag-mint, hindi siya nagme-mint. Oh, bakit? Ilang taon na siya? Ilang taon na siya? 51 po. 21. Irregular menstruation means regular. Bakit? Ha? Bakit kakaunti? Wala namang dinideposito yung nutrisyon, vitamina, sustansya sa kanyang katawan. Laging acidic ang kanyang katawan. Kumbaga sa bangko, nag-i-expect ng withdraw, wala namang naidideposito. Anong ideposito natin? Yung pagkain ng mga masusustansya, mga prutas, mga gulay. Kaya nga, kumbaga, nag-i-expect ka ng irregular menstruation, wala ka namang naibibigay na nutrition, sustansya sa iyong katawan, anong i-discharge ng iyong katawan? Tama po ba? Opo, tama. Ha, naintindihan mo? Kumbaga, lagi niyang kinakain mga noodles, mga fast food, yung mga ready to eat na ng mga pagkain. Busog nga siya sa kinakain niya, kaso ang problema, wala namang sustansya, wala namang vitamina, wala namang nutrisyon. Tama po ba? Opo, tama. Oh, ngayon nag-i-expect ka, nag-i-expect ka na irregular menstruation. Paano magiging regular na withdraw ng withdraw? Kaya bagay yung mga kababaihan, laging nagiging anemic yung katawan, maputla, laging nahihilo kasi nga wala namang naipoproduce na karagdagang dugo. Kaya nga baga, laging kinakain yung mga fast food, yung mga chemical process na pagkain. Tama po ba? Kaya nga dito sa ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, nagkakape ka lang naman yung kape na may sustansya, nutrition at vitamina. Tama po ba? Tama po. Oh, ngayon, yung katawan niya acidic, dehydrated at malnourished. Yung tinatawag natin na nutritional deficiency. Tama po ba? Opo. Oh, kumbaga sa mga kababaihan, sa mga kababain gustong mag-withdraw ng kanyang regular menstrual period, wala namang naidideposito, kaya hindi nakakapag-production ng maayos yung katawan ng dugo. Yung dugo naman yon, wala, kumbaga dehydrated. Nakuha niyo pong ibig sabihin ko? Opo. Oh, ngayon, itry mo, kinakailang kumain siya ng mga masusustansyang prutas, gulay at pag-inom ng maraming tubig at pag-inom nitong ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Ano po? Opo. Oh, Try ko po yan. Bibilang ko po siya, sabihan ko. Mahal daw po yun. 100,000 ang 1 box. 180 pesos lang naman. Yung 1 box, 10 sachet, 3 to 4 cups every day. Maliwanag na po ba? Opo. Ha? O matagal ka na palang nakikinig? Ha? Matagal ka na palang nakikinig? O lagi ka lang makinig sa ating programa. Ano po? Ha? Okay na. O sige, maraming salamat. Another caller on the line. Pagbigyan natin ang ating caller. Hello, masaganang buhay. Opo, sino po ito? Si Albert po ng Pili. Albert ng Pili. Ano pong ating may paglilingkod? Albert ng Pili. Go ahead po. Tatanong lang po Kuya G, nabalitaan ko kasi sa kapitbahay ko po kung ano daw. May pa-promo po ba tayo nung nag-ano daw po ng radyo? Nag-aano ng radyo? Namimigay ng radyo? Sigurado kang namimigay ba ako ng radyo? Ha? Nakwentuhan lang po ako ng mga kaibigan ko po. Oh, makinig ka para meron kang maintindihan, malaman kung paano ako namimigay ng radyo. Ano po? Ha? Mga anong oras po kayo, Kuya G? Ngayon na mismo.
Ha? Sige, maraming salamat. Anyway, yan po naman ang mga tanong na ating sinasagot punto por punto sa ating mga kababayan. Saglit lang, may caller na naman tayo sa ating programa. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello. Hello. Sige, hindi naman sumasagot. Anyway, maraming salamat. Sana naintindihan niyo po yung paliwanag po natin. Ano po? Kung paano naman makatulong itong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. Naku, isang taon na palang nakikinig kung hindi pa atakihon. O diba sabi ko sa inyo, may mga nagre-reklamo na si Kuya Jigs paulit-ulit na lang. O ayan, kung kailan inatake na ng kanyang karamdaman, doon pa lang magtatanong kung ano ang gamot. O ayan ang sinasabi ko naman sa inyo. Tapos sasabihin niyo ako, si Kuya Jigs daw suplado, si Kuya Jigs daw masungit. Sa matagal ng panahon nating nagsasama-sama, yan ang pinapaliwanag ko sa inyo. Ang ugali ko, depende sa inyo. Saglit lang. Hello, masaganang buhay. Hello. Masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Lukban, Quezon po. Lukban, Quezon. Ano pong ating may paglilingkod from Lukban, Quezon, ma'am? Kayo po ba'y nakainom na ng Rice Herbal Coffee 14-in-1+1 from Lukban, Quezon? Hindi po, pero pwede po ba yung pabuntis? Ma'am, kayo po ba'y baguhang nakikinig o matagal nang nakikinig? Ma'am. Tagal-tagal na rin po. Wala na tayong pag-uusapan. Abay, matagal-tagal nang nakikinig. O, yun ang sinasabi ko sa inyo. Matagal nang nakikinig. Paulit, si Kuya Jig, suplado. O, ano ang naiintindihan ninyo sa pakikinig sa atin? Diba? Paulit-ulit tayong nagpapaliwanag kung ano ang benepisyo nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. Kaya nga, sabi nga natin, paano mo malalaman? Matagal nang nakikinig. Matagal lang nakikinig. Laging nakikinig. Hindi naman ako nanunuplado. Ano po? Kasi nga, ano pa pag-uusapan natin? Matagal na pala kayong nakikinig. Lagi ko namang sinasabi sa inyo na ang Rice Herbal Coffee 14-in-1+1 at iba pa natin mga produkto, mabibili po yan sa mga butika, sa mga drugstore, sa mga convenience store. Kaya nga, maraming mga nagrereklamo nga paulit-ulit. Yung ating programa, yung ating produkto, kaya lang matagal nang nakikinig, itatanong, marami naman na makatanungan. Kaya nga eto na lang, yung magpapaliwanag, yung mga kababayan nating nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. Ayan matagal nang nakikinig, itatanong ko lang sana. Kaya nga sabi nga natin, ang katanungan, ang kasagutan ng inyo pong katanungan ay nakasalalay sa mga benepisyo na ipinapaabot ng ating mga kababayan. Ito pong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1 at iba pa nating mga produkto, mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store. Sa totoo lang, hindi ko na sinasagot yung mga taong matagal nang nakikinig. Kaya nga tinatadtad ko na kayo ng mga patalastasan, ng mga kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Sige na, wag na tayong pag-usapan pa. Eto na lang, yung mga paliwanag pahayag ng mga taong natulungan nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. Ang spelling po, R-I-S-E. Hindi po yung race, R-A-C-E. Hindi po ito yung pangkarerang kape. Hindi po ito yung sinunog na kape. Kumbaga, hindi po ito yung sinunog na bigas na ginawang kape. Kumbaga kalipunan po ito ng sari-sari ng mga prutas at gulay. Napakabilis ng oras. Marami tayong mga tinalakay. Sana naintindihan ninyo po. Matagal
lahat ng nakikinig, sana naintindihan nyo po kung ano nyo pong pinapakinggan at kung ano pong maitutulong itong ating Rice Herbal Products. Ako pa naman si Baby Armalite, si Kuya Jigs, masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Longigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Yun na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami kasama ng asawa ko po. Hindi po pa nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung son ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Toko, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po kasi yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang